Samahan nyo ako magluto ng ginataang talong na may hipon. Ito guys yung aking hipon. Ngayon ay hihiwain na natin ang ating talong. Ito na guys, ang aking talong. Tapos ko nang hiwain. At ngayon, ito yung aking siling gagamitin. Medyo kulubot na siyang konti. Pero okay pa yan. Ito guys, ngayon, babalatan ko na yung luya. At hihiwain ko na rin. Susunod natin na babalatan itong garlic. Yan. Kasi may matigas to. Balatan na natin siya. Maraming garlic ang gagamitin ko para mas malasa, diba? Tapos yung sibuyas guys, gagamitin ko 1/4 lang. Kasi ito half na. Hahatiin ko pa kasi masyadong malaki. Sige, mag-start na tayo maghiwa. Mainit na ang ating pot. Lalagay natin yung 3 tablespoon of oil.